Kung kagaya namin kayo na gustong mapabilis yung pagdami ng philodendrons nyo, then this video is perfect for you. Ang lalagyan siya ng sarili niyang pot para makalabas ng maayos yung mga roots, guys. Magsasanga-sanga yung mga roots. So ito guys, so this is also the same process as namamatay po yung mga ganitong roots, guys. Lalo na sa mga nababasa ko, guys, in just a matter of weeks, talagang nakaka-recover na. Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, we will be showing you a quick hack. Kung kagaya namin kayo na gustong mapabilis yung pagdami ng philodendrons nyo, then this video is perfect for you. And if you are interested, just keep watching. But before that, please don't forget to subscribe. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin. I do not know if it's early this morning or kagabi pa to, pero merong bumagsak dito na sanga, and good thing na bumagsak kung saan walang halaman kasi medyo malaki-laki siya. As you can see, kung sa plants to bumagsak, nako, delikado talaga. So nagpapasalamat kami. It's either sinadya niya or talagang nagkataon lang na hindi talaga bumagsak dun sa area na yon. And if nagtataka kayo bakit may mga sako dito, kasi syempre dumadaan yung motor tapos ayaw niyang madumihan. Umulan po yesterday, so medyo maputik yung daan. Ayun, so here we are. This is our Mother Royal Queen. On our past video about this, hindi namin na-propagate yung first shoot na nasa pinakataas kasi nga wala masyadong roots, hindi masyadong nakalabas yung mga roots, and the reason is that malayo siya sa soil, guys. Those roots that are really near the soil, since nakakakapit sila sa soil, dumadami yung roots. Sa amin kasi yung basis ng propagation is yung dami ng roots niya. So yun talaga, kapag marami na ng roots, 3 or more, doon namin siya napopropagate. Pero merong iba na hindi talaga mabilis dumami yung roots. Kasi nga, this is one of the reason yung malayo siya sa soil. So, ganun yung nangyayari, guys. Kaya, hahanapan natin ng paraan para mas mabilis dumami yung roots niya. Kasi, syempre, we are looking forward to propagate this. Kasi yung dalawang kasabayan niya na shoots, guys, na propagate na, and napakita ko na sa previous video. So, if you have watched that, then thank you so much. If you haven't watched that video, so nasa playlist lang po. So paki-check na lang din po yon, and thank you so much in advance. So ito siya. Ayan, makikita natin na ito yung kasabayan nila, pero isa pa din yung root niya na lumabas, which is really far from the soil, guys. And if hindi niya mahahanapan ng paraan na makapag-reach out sa soil, namamatay po yung mga ganitong roots, guys, lalo na't maliliit pa. Ayan. So, napakita ko naman before yung example, yung Black Majesty namin na medyo humaba na ng humaba and walang pinagkapitang soil, yung mga lumabas na aerial roots niya, namatay po talaga. And yun nga yung pinoproblema namin kasi hindi namin siya mapopropagate ngayon. Ayan, makikita nyo naman na isa lang yung root na lumabas. And if meron man before, ayan, namatay siya, guys. Hindi na masyadong makikita, but ito. So, namatay itong root na to, guys, which is kawawa. So, paano namin siya ipopropagate? And since gagawa namin ng paraan yung Royal Queen, I do not know if we will do the same thing with this one. So, hintay-hintay na lang, abang-abang, kasi napagplanuhan din siyang ilagay doon malapit sa mangga para doon na kumapit na tumakyat. So, I really do not know if we will be propagating this soon or we will just let it trail just like our pothos. Ito naman, guys, makikita nyo naman na meron talagang maliliit na roots that are about to come out.
Ayan, meron dito yung mga maliliit na yan, pero hindi pa gaanong nakakalabas. And it will be really hard for them na mag-survive, na talagang tara nang hahaba kapag hindi nila abot yung soil. Medyo mataas kasi bago nila abutin yung soil. Unlike those na medyo nasa mababang part ng stem na to, yung shoot na lumabas. So, eto guys, yung gagawin namin today is that, ayan, nagpe-prepare siya ng plastic. Lalagyan siya ng sarili niyang pot dyan para makalabas ng maayos yung mga roots, guys. Magsasanga-sanga yung mga roots. So, this plastic, guys, is yung plastic ng, yung mga sodas na 1.5 bottles. Sa amin, since eto naman, lumalabas talaga yung root niya, we don't have to trip off any part of this. So, ang kailangan lang natin is lagyan siya or i-customize natin na talagang babagay sa kanya yung plastic na ilalagay natin para ma-wrap siya ng maayos. Lalagyan natin ng usual na ginagamit namin for our potting mix. Tapos, i-wrap natin and hihintayin natin. Kapag dumami na yung roots niya, saka na natin siya ikakat. So, ito guys, so this is also the same process as air layering. Yun yung mga usual na ginagamit na propagation dun sa mga trees, guys, kung saan mahirap i-propagate through simple cutting lang. So, yung ginagawa kasi nila, ini-induct nila yung branch, tapos nirarap nila ng plastic, nilalagyan ng moss, tapos hinahayaan nilang magka-root, saka napuputulin ang itatanim. Dito, since lumalabas na naman yung roots niya, ayan, eto yung gagawin natin para natin siyang ginawa ng sarili niyang pot dito sa taas. Ayan. So, dito guys, lalagyan natin siya ng potting mix or just coco cubes. So, depende yun sa kanya. Siya naman yung gumagawa. And gusto talaga namin mapabilis yung pagpo-propagate nito kasi ito yung iiwan namin para sa amin. So, ito yung magiging part namin sa mga naging shoot ng mother na to. And napansin din kasi namin na talaga kapag malapit sa soil or meron talagang pinagkakapitan yung roots, bumibilis po yung pagdami ng roots. Nagsasanga-sanga ay nagkakaroon ng bago. Yung makukuha nating advantage dito is kagaya lang din na mga makukuha natin through air layering. If ever you are doing that, parehong mag-grow po yung shoot and also the mother plant. So, while nag-grow siya, mag-grow din siya. Para magkakaroon siya ng sariling mundo kasi magkakaroon siya ng sarili niyang pot, sarili niyang roots bago natin siya i-cut. Ayan. So, parang instant na guys, instant na, magiging stable na even if ikakat natin siya. Kasi syempre madami na siyang roots and parang nakatanim na siya. So, tinanim natin before pa siya i-propagate. So, ganun yung mangyayari dito. So, this is in fact the first time that we are doing it to a philodendron. Pero, nagawa na namin yan ng additional na soil, additional na potting mix. Yung mga roots guys na nasa medyo mataas na part, hindi nga lang namin nilagyan ng sarili niyang pot or ng plastic para i-wrap sa kanya. Doon kasi sa mga nababasa ko guys, in just a matter of weeks, talagang nakaka-recover na yung ganito. So, nagiging okay na yung roots. So, yun din yung ipapakita namin sa inyo soon and i-update namin kayo whatever happens dito guys sa shoot namin na to na naiwan. So, this is the last big shoot for our Royal Queen. Kasi yung mga shoot na iba guys, papalabas pa lang. So, ayan, papalabas pa lang sila. Eto, magkakaroon siya ng sarili niyang pagkukunan ng nutrients. Eto kasi umaasa talaga sa mother plant. So, while mag-grow yung mother plant, mag-grow niya yung mga baby shoots na nandyan sa kanya, makakapag-grow din siya ng maayos kasi may magkukunan siya ng nutrients. So, meron siyang sariling potting mix na ginawa talaga namin for this one. If you feel like this one is easier for you, then you may try doing it as well. So, madali lang naman, sobrang dali lang, and nasa sa inyo na yon kung gusto nyong subukan, lalo na kapag malaki-laki yung mother plant nyo, and of course, if you think that it would be best na gawin yun para sa philodendron nyo. So, ayan, ginagawa niya ng paraan na bababa yung root guys, kasi syempre dapat magta-touch sa kanya yung mga ilalagay nating coco cubes and coconut fiber. So, eto. You are going through the same thing na medyo malayo talaga yung root dun sa soil guys. Nako, it would be best to try this one. So, yun yung ginagawa niya para
mapasok niya. Kasi dyan sa mga gilid-gilid guys, medyo mahirap naman talagang ipasok yung mga coconut fiber na yan kasi magkakadikit yung petioles niya. So, yun lang naman. At nilalagyan namin siya sa bottom para pag naglagay kami ng konting soil, ayun, hindi siya automatic na babagsak. Kasi meron po talagang butas dito sa ilalim. So, the coconut fiber will really help. So, ayan. Simpleng-simple lang ang titignan natin. Good thing na nilagyan namin ito guys. So, if you prefer to use naman plastic, okay din po yun. Yun din naman yung usual na ginagamit para sa marketing, yung mga ginagamit talaga dun sa mga branches. Yun din yung ginagamit guys, yung plastic cling wrap ba yun, tapos nilalagyan ng tali. Pero itong sa amin, so eto, plastic bottle siya. Ayan, depende sa inyo kung saan kayo mas komportable. So yun guys, this way, madali din nating makikita yung yung progress ng roots kasi nga transparent siya and makikita natin kapag dumami na. Halata naman kung anong itsura ng mga bagong roots guys. Itong mga ganitong kulay ng philodendrons, yung new roots nila medyo kulay pink. Unlike dun sa hindi ganun ka dark kasi white po or pale, sobrang pale yung kulay ng mga new roots nila. Ayan. So, wala namang problema dun sa mga excess water guys. Makikita nyo naman na merong butas. So, hindi talaga magsistay dyan. Dito pa lang sa baba, dito sa part na to guys, butas siya. So, automatic talaga na magde-drain yung water. Yung mananatili lang is yung enough moisture na didikit na dyan sa mga coconut fiber na nilalagay dyan para makalabas yung mga roots na need natin para ma-propagate siya. And kapag na-try nyo din yung ganitong technique, you may comment that down below. I'd love to hear your thoughts and to see your comments about this. If you like this video, i-like nyo na din po. And of course, do not forget to subscribe. Tap nyo na din yung bell icon guys para updated kayo pag may bago kaming upload. And guys, so far, yung ginagawa namin is every other day, meron po kaming bagong videos. So, if you are looking for new videos, then, basta every other day yung uploads namin, guys. Ayan, makikita natin, itong part nga na to, medyo lumalabas pa yung coconut fiber, diba? Kasi may butas po dyan, guys. So, we make sure that the water won't stay long inside this little plastic that we prepared for this. And hindi po siya mabigat ha, hindi po siya mabigat. We can assure you that. So, simpleng-simple lang siyang gawin. Naka-staple lang siya para mag-stay together. Ayan. Pwede na ganang tali dito rin. Pwede din. Depende talaga. So, if you are using yung mga cellophane yang pwede rin ding itali. So, if you prefer to use this, para kasi sa akin mas comfortable to kasi makakahinga. So, ayan. Although yung moisture guys, nag-encourage siya para lumabas din yung mga roots. And yung medyo humidity dun sa ilalim. So, ayan, mamamonitor natin yung progress ng roots na inaasam-asam naming lumabas. So, yung ilalagay natin on the top of that mga coconut fiber guys is yung potting mix na ganito. Walang soil po guys. Yung nakalagay dyan is yung dagame. I do not know how you call it in Tagalog. Pero maybe yun yung hay. Tapos merong mga aged rice hulls and cocoa peat. Walang soil po. Para mas magaan siya. So, ayan, lalagay natin on top. So, ayan. Simpleng-simple lang. And, i-update ko kayo palagi about this one. And let's see kung how long it will take. Kasi hindi pa ako makakapagbigay ng exact time frame as to when will the roots grow para ma-propagate namin siya. So, ayan. This is it. Sobrang dali lang. So, baka kung sa inyo, para sa inyo, madali lang din itong ganito. Kasi sa maghintay ng matagal, kung kailan lalabas yung madaming roots, you may try this one. Baka sa kainday nyo mamatay yung roots. Oo, kasi parang kami, yung ginawa namin sa Black Majesty, hinintay lang talaga namin na dumami yung roots, pero hindi talaga siya dumami kasi nga, sa tinagal-tagal, bigla na lang namatay.
Eto siya guys, oh, another Black Majesty na merong lumabas dito sa taas. Pero yung ginawa niya is that binalik niya kasi medyo humaba na, inabot ng pagkahaba-haba, kaya binalik niya dito sa soil. So kapag binalik mo dito sa soil, magsasanga-sanga yung roots, ang dadami. So etong mga nakadikit na mga roots na to, dumami na yan sa ilalim, nagsasanga-sanga na. At meron pang isang lumabas dito. So mapopropagate natin siya ng mas mabilis compare dun sa isa na hindi man lang inabot na humaba yung roots guys kasi namatay. So baka gawin din namin yung ginawa namin for the Royal Queen dun sa isang Black Majesty. Gagawin mo ba yon? Mas mabuti kasi paakyatin mo agad dito sa mangga na wala man lang tayong top cut. So mas mabuti alisin mo yung top cut, bahala na kag ipakat-cut ni mo ng nahibilin. Pag bilin puro top cut kay sayang. Ayan. So, this is it, guys. So, yun guys, we will just add more. So, ngayon, na hindi pa naman lumalabas yung mga roots, wala pang masyadong roots, ganyan muna guys. Pero pag dumami na yung roots, since makikita naman natin dito sa labas, kung meron ng progress, mag-a-add tayo ng additional na mga ganyan. Yung nilagay natin sa loob, para maipagkukunan din ng nutrients yung mga bagong roots na lalabas. So, ito muna sa ngayon para hindi siya mabigat for our mother plant. So, yun guys, we are almost done with our quick hack for a faster propagation of your philodendron. So, a faster process of propagation. Mas madali kayong magkakaroon ng another shoot this way, guys. So, and thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, tap the subscribe button and click the bell icon beside it para notified ka pag may bago kaming upload. Maraming salamat! Bye!